So okay guys, ang gagawin natin, maglalagay tayo ng louver light dito. Palitan natin yan. Yan. Nandito na yung ating louver. Ito. Okay. Gumawa na ako nito. Yan, para patungan. Kasi ako lang mag-isa. Tapos ito, yung base. Para alam ko yung guide. Ito yung ating louver. Yan. Yan yung ilalagay natin doon.